Sa college, marami kang makikilalang valedictorian at salutatorian, mga talagang nagsunog ng kilay para maabot ang line of time nung high school. Malaking tulong sa kanila ang honors nila, pero madalas, sa pinakaunang trabaho lang. Habang tumatagal, hindi na yun nabibigyan ng pansin. Ang mas nangingibabaw ay diskarte at experience. Minsan, yung pasaway pa nating kaklase na parating pasang-awa ang mas umaangat gawa ng tamang diskarte. Kaya kung hindi naman pala kailangan ng mataas na grades para umasenso sa buhay, bakit pa natin kailangan pumasok? Sayang lang ba sa oras ang high school at college? Sino pumatay kay Lapu-Lapu? Ikaw, Michael? Ah, hindi ako, sir. Kahit mahirap lang kami, hindi ko magagawa yun. Anong kalokohan pinagsasabi mo? Tarantado ka talaga, no? Passing grade din naman ng 73. Pag rinound off mo, 75 na rin. Ang mga napuproduce ng mga eskwelahan ngayon, puro mga graduates na walang nalalaman. Avogadro's number, unit circuit, petsa ng Declaration of Independence. Iilan lang yan sa mga tinuturo sa atin na pasok sa isang tenga, labas sa kabila. Karamihan sa atin, sa exam lang yan magagamit. Pero yung mga tunay na importante, tulad ng paghahanap ng trabaho, pag-iipon, pag-iinvest, at sex, ay napapabayaan. Kung mag-graduate tayo ng halos wala pa rin alam sa realidad ng buhay at nananatili tayong mahirap. Ang masakit doon, hindi naman natin kasalanan. Nag-aral naman tayo ng mabuti. At alam yan ng mga mayayaman. Para umasenso sa buhay, wala ang sagot sa paaralan. Albert Einstein, Bill Gates, Elon Musk, lahat sila nag-drop out at naghanap ng kanya-kanyang paraan para umambag sa lipunan. Tulad ni Einstein na nagbuo ng Theory of Relativity, ni Bill Gates na nagtayo ng Microsoft, at ni Elon Musk na namumuno sa Tesla, SpaceX, Neuralink, at iba pa. Ngayon, sila ang dahilan kung bakit napag-aaralan natin ang black holes, kung bakit nagagamit natin ang computer sa bahay, at kung bakit malapit nang makarating ang tao sa Mars. Pero ni isa sa kanila ay nag-valedictorian o cum laude. Pero hindi ko ibig sabihin na dapat tumigil na tayo sa pag-aaral. Huwag kang magkakamali. Lahat sila nagsunog pa rin ng kilay. Dahil sa tanging galing nila sa kanya-kanyang larangan, madali silang pag-isipan na prodigy o genius. Pwede naman. Malaking tulong din ang genetics sa kakayahan ng isang tao. Pero hindi sapat ang likas na galing kung wala kang sariling kusa. Ang totoo, nagsikap sila. Nag-aral ng mabuti. Hindi nga lang sa paaralan. Kung pag-aaralan mo isa-isa ang mga buhay nila, malalaman mo na mula kabataan, nagbababad sila sa libro. Nag-aaral ng kung ano-anong topic. Dati mahirap pa yung gawin. Kung wala kang pera para makabili ng sarili mong libro, kailangan mo naman ng oras para pumunta sa library. Pero ngayon, nasa panahon tayo na tinatawag na age of information. Dahil sa internet, basta't may malapit sa iyong computer o cellphone, konektado ka na sa lahat. Sa screen nito, nakakatanggap at nakakapagpadala ka ng impormasyon kahit kanino, kahit gaano kalayo. Balita, litrato, memes, at higit sa lahat, edukasyon. Sa pamamagitan ng mga online courses, articles, YouTube tutorials at iba pa, kahit anong gusto mong pag-aralan, abot kamay mo na. Sa ibang bansa, unti-unti nang kumakawala ang mga kumpanya sa paniniwalang kailangan mo ng degree para makapagtrabaho ng maayos. Ang importante ngayon ay ang laman ng utak mo at kung ano ang kaya mong gawin. Sa Tesla, sinabi na mismo ni Elon Musk na hindi mo kailangan ng degree sa kahit saan para makapasok sa kanila. Ang habo lang nila ay talino, galing, hindi napupunit at hindi napupunit. Kaya nakakapagtaka, kung kaya naman pala natin mag-aral mag-isa at nawawala na rin ng saysay ang paghahabol ng degrees at certificates, bakit pa tayo nagbabayad ng napakamahal na tuition? At anong silbi ng paaralan? Ako si Luke, LUC. Nung kabataan ko, madalas akong nakakulong sa kwarto at nagko-computer, nagbababad sa internet at online games. Marami akong natutunan, pero dahil nga palagi akong nagko-computer, wala akong masyadong nakakausap. May mga nakikilala ako sa online games, pero hindi ko sila nakakasamang tumambay, kumain o gumalaw. Kung kakausapin mo ko dati, tiyak na mahihirapin ka. Natawag akong weirdo, masungit, at mayabang. Dahil hindi ako natutong makipag-usap o makipagbiruan. Tuwing recess at lunch, kumakain akong mag-isa. Pagdating ng high school, nagbago ang lahat. Napilitan akong humarap sa ibang tao. At natutunan ko na may mga tao rin katulad ko. Dahil sa high school, natuto akong kumausap at nakilala ko ang una kong tropa. Na hanggang ngayon,
kasama ko pa rin. Pag naririnig natin ang salitang paaralan, ang una nating naiisip ay assignment, exam, at lecture. Nakakalimutan natin na sa paaralan din natin nakikita sila tropa, idol, at crush. Sa paaralan natin na ilalabas ang mga ugaling hindi natin maipakita sa bahay. Natututo tayong makipagsagutan at makipagbiruan. Magsalita at makinig. Magmura at magmahal. Nakikilala natin ang ibang tao, pero higit sa lahat, nakikilala natin ang ating sarili. Pagdating ng college, kakailanganin nating pumili ng kurso. Pipili tayo ng landas na tatahakin, handa man tayo o hindi. Pero katulad ng high school, ang college ay hindi lang tungkol sa assignment, exam, at lecture. Natututo rin tayong tumulong at manghingi ng tulong. Sa pagsasagot ng assignment, pagre-review sa exam, at pati na rin sa pagbangon, pag masyado nang mahirap ang buhay. Marami rin tayong makikilala sa kurso natin at sa iba. Kristiyano at Muslim, Buddhist at Atheist, kaliwa at kanan. Iba-ibang paniniwala, kanya-kanyang katwiran. Sasang-ayon tayo sa iba at sa iba hindi. Pero ang pinakamahalagang matututunan natin tungkol sa kanila ay ang lahat sila may puso. Lumuluha, nagagalit, pero nagmamahal din. At sila pang hindi nating inakala ang makakasama nating lumutas ng problema, sumubok ng bago, at magdiwang sa pagtatagumpay. Ngayon, isipin natin kung nanatili na lang tayo sa isang lugar, kung hindi na lang tayo tumuloy sa paaralan, kung wala tayong nakilala at hindi tayo lumabas sa nakasanayan natin. Kumusta ang pag-aaral? Ilan ang line of 9 mo? 1. Malapit ka na bang maging valedictorian o cum laude? Kung oo, mabuti. Siguradong pinaghirapan mo yan. Pero may alaala ka bang mababalikan? Litratong matititigan at kwentong maikikwento? O inubos mo ba ang oras mo sa pag-aaral ng mga topic na makakalimutan mo lang? Kung wala kang matatanggap na honors pagdating ng graduation, huwag kang mag-alala dahil hindi lang tungkol sa grades ang paaralan. Hindi natin namamalayan, pero sobrang laking tulong ng high school at college, hindi lang sa pag-aaral, kundi sa pagpapaunawa sa atin na malawak ang mundo. Marami tayong matututunan sa loob at labas ng classroom. Marami tayong makikilala at mararanasan, at doon tayo namumulat sa kung ano at sino ang gusto nating ipaglaban. May dahilan kung bakit ang high school at college ay tinatawag na best years of your life. At nagiging sayang lang to sa oras kung hindi ka titingin sa paligid. Kaya kung may oras ka pa sa paaralan, sulitin mo na. Kumilala ka ng ibang tao, subukan mo mag-tryout sa sports team o kaya mag-volunteer ka sa isang charity. Oo, mahirap magsimula ng kahit anong bago. Nakakatakot lumapit sa hindi natin kilala. At nakakahiyang mabigo kapag binigay natin ang lahat. Pero ang pinakamahirap sa lahat ay ang pagsisisi na hindi ka man lang sumubok. Ikaw, paano mo gustong maalala ang high school at college?